natin. Cut. Hello guys. So ito na yung technique talaga. Bali yung kaninang in-attempt natin, hindi siya effective dun sa problema ko. Hello. May bago na naman tayong upload. Bali ito, ang gagawin ko ngayon, mga tips sa Adobe Premiere. Ako po yung matagal na nag-edit, almost 20 years na. Nag-video ko yung Betamax VHS pa. Hanggang dun sa mini DB, analog, mini DB, tapos ito na yung mga DSLR. So nag-edit ako ng Premiere Pro. Accidentally na-hide ko yung Premiere Pro. Bali kasi nag-edit ako yung kay Aaron, yung kanyang kay Aaron at kay Ina, yung sa Capitol, ano lang pag-exercise. Accidentally nawala yung Premiere Pro. Pakita ko sa inyo siguro may napindot ako, nag-hide siya, nag-minimize. Pakita ko sa inyo buksan natin yung Premiere. Pagka ina-open mo siya, wala siyang timeline. So ito yung Premiere sa baba. Ito yung Premiere, diba? Pag binubuksan mo siya, ayun ayun, kita nyo, hindi siya nag-appear. So ang technique lang dito para daw ma-resolve, pumunta kayo sa My Documents. Ayun My Documents. Pumunta kayo sa Adobe. Right dalawa kasi itong screen ko naka-dual screen ako Punta kayo sa My Documents. Tapos punta kayo sa natin, Adobe. Tapos Premiere Pro. Labo na mata. Yan, i-delete nyo lang itong version 15.0. Kung ano naman version, i-delete nyo siya. Yan. Tapos try natin close lang muna natin itong Premiere ulit. Refresh natin. Refresh. Tapos buksan ulit Premiere Pro. Tapos mag-open tayo ng file. Ayan, bukas na. Open project. Kumari ito. Ayan na siya, lumabas na siya ulit. Diba guys, nag-open na siya. So pwedeng bukas pa tayo ng isang pang project kasi ito medyo blank pa siya. Ito may laman. So ayan, open na siya. Diba guys, successful. Bali ayan, easy lang pala. Bali mali ako, naghanap ako ng mga iba't ibang ways, pero ito yung the best way na nakita ko sa YouTube. Okay guys, salamat. Mag-upload pa ako ng mga tips sa Adobe Premiere, Photoshop, character animator, kung ano man alam natin, i-share natin sa ating channel. God bless guys.